Isang mangingisda ang kasulukuyang hinahanap pa rin ng kawani ng Coast Guard matapos sumabangga ang sinasakyan nitong bangkang dimotor ng isang cargo bangka nitong Sabado na madaling araw sa karagatan sakop ng Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur. Kwento ni punong Barangay Rodel de Los Santos ng Barangay Balogo, madaling araw ng Sabado habang nangingisda ang biktima at kasamahan nito na sakop ng Ragay Gulf ay aksidente itong nabangga ng isang cargo bangka na mula sa direksyon ng Boreas Island, Masbate. Nandun sila sa laot. Tapos bigla sila nabundol ng malaking sasakyan. Kaya sila tumalon. Tapos yung kasama niya habang sila naglalangoy, dahil malakas ang hangin, maalon doon sa laot, nabigla na lang nawala yung kasama niya. Dagdag pa ni De Los Santos, binalikan ng cargo bangka ang mga biktima upang ito ay tulungan, ngunit tanging operator na lang ang na-recover. Bumalik, ni-recover sila. Ang nakuha na lang yung operator na nakakapit doon sa bangka, pero yung kasama niya wala na. Eksklusibong nakapanayam ng CSN si Romel Borromeo, kasamahan ng biktima. Ikinuwento niya kung papaano siya nakaligtas sa nangyaring aksidente. Nangyari po, nagkaladkad yung bangka namin, ng malaking bangka. Tumalon kami, lumangoy kami. Kalating oras kami naglangoy. Kasama mo pa rin yung... Kasama ko pa rin yung So, yung 15 minutos na, nawala na din siya. nawala na. Hindi ko na nakita. Hindi mo napansin kung saan na Nakita ko lumulubog na siya. Ayon kay Mr. Borromeo, maituturing niyang pangalawang buhay ang pagkakaligtas sa kanya. Lumangoy ako. Minuto na lang sa akin. Kaunti na lang oras ko. Lulubog na din ako eh. Anong pakaramdam mo habang puro tubig? Parang tubig na yung ko. Pag akyat ko sa bangka, di pa ako nakakyat sa bangka, sakit ang dibdib ko, sumisigaw na ako, parang hindi ko na kaya. Kaya yung nakapitan ko na yung namin, parang kawayan, di na ako nagbitaw. Mga 100 meters pa. Pangalawang buhay. Sa mahal na Diyos, sa taas muna. Samantala, nanawagan ang ina ng biktima na si Remedios Salinel na kung sino man ang makakakita sa kanyang anak ay ipagbigay alam sa mga kinauukulan. Naagad na po kung tabang sa Indona. Kung may mailing po kamo, i-report po. Kung saan po dyan na may kakuyana na mataukan, nakuyan kan aki ko. Ayon